Now, let's do percentage. At nakapost ito sa Philippine Civil Service Review for All. At ipopost din natin ito later on sa ibang FB group. Set number 3 na tayo. At ito ay 5-item quiz. At yung mga dati na nating na-upload, yung set number 1 and 2 sa percentage, ilalagay ko sa description ng videong ito. At yung iba pang na-upload na natin dati, bali, karugtong lang ito sa mga na-upload na natin dati. Marami yun at nakalagay na rin, ilalagay ko rin sa description ng videong ito. Number 1. Which of the following is 14% of 232? Ang is equals yan siya. 14%. Kopyahin natin. Ang of multiplication, kopyahin si 232. I-convert muna natin into decimal. So that is 14%, kaya i-move natin yung decimal to the left side, nandito na yan, at i-drop mo yung percent sign. So this is 0.14 times 232. I-multiply lang natin yan at yan na yung sagot. So isa-isahin natin pag-multiply 232 times 14. 2 times 4 is equals to 8. 3 times 4 is equals to 12 carry 1 and this is 9. Tapos, times 1 lang naman yan, kopyahin mo na lang, then i-add natin. This is 8, 4, 12 carry 1 and this one is 3. Ang decimal natin, 1, 2. So this is 1, 2. Kaya ang sagot ay 32.48. Letter B. Next, number 2. What percentage of 18,000 is 234? What percentage, yan yung hinahanap natin, or let P sa percentage natin at later on, i-multiply natin ng 100% or i-convert natin to percent na may percent sign kasi yan yung hinahanap natin. Ang of multiplication yan siya, kopyahin si 18,000. Ang is equals yan. Tapos, kopyahin si 234. Now, para ma-isolate natin si P, since si 18,000 pang-multiply sa P, pang-divide na ngayon siya sa 234 natin, si 18,000. In other words, nag-divide tayo ng 18,000 to both sides para makancel yan siya at ma-isolate na natin si P. Ngayon, isa-isahin natin yan siya. 234 divided by 18,000. Isa-isahin muna natin itong isolve bago ko ituro sa inyo yung shortcut. Yung 234 natin, yung decimal ay nandito. I-align natin yan sa taas. Kasi magdagdag tayo ng 0 para ba ma-divide natin ng 18,000. So gawin natin itong 23,000. So 23400. Ignore mo yung decimal na nasa loob. I-align mo sa taas o ilagay mo sa taas. Since lahat ito ay 23,400, itong space dito, kasi kapag mag-divide na tayo, dito tayo sa 0, itong 0 na ito, dito natin i-align yung sagot dito. 23,400, ilang 18,000 ba yan? Isa. Dito natin ilagay si 1. Yung space dito sa bago itong meron tayong decimal, ang space dito lagyan mo ng 0. Kasi align natin dito sa last 0 natin. Next, 1 times 18,000, this is 18,000. I-minus natin, i-drop natin yung isang 0, 4. So this is 13, this is 5. At magdagdag pa tayo ng isa pang 0. Now this is 54,000. Ilang 18,000 ba dito sa 54? Or, pareho lang namang tatlong 0 yan, dito kang mag-focus. Dito sa 54, ilang 18 ba yan?
3. 18 times 3 and that is equals to 54 at yung mga tatlong 0 natin. So ngayon 0 na siya. So itong 234 divided by 18,000 and that is equals to 0.013. Ngayon, ito na yung value ni P at kailangan natin i-convert to percentage kasi sa mga choices, mga percentage man yan. So, this is 1, 2. Mag-move tayo ng decimal to the right at maglagay tayo ng percent sign. So, this is 1.3%. So, ito na yung sagot. Now, let's do solution number 2 bago tayo doon sa shortcut. Pakita ko sa inyo muna yung solution number 2 dito. Percentage ang hinahanap. What percentage of 18,000 is 234? Kung naintindihan mo yan mismo yung tanong dito, ibig sabihin, si 234 yan yung part ni 18,000. So that will be equals to x over 100. Saan galing yung 100? Percent. Percentage kasi hinahanap natin. Ang percent means per 100. So kaya over 100, itong x, yan na yung hinahanap natin which is over 100 para percentage siya. So ngayon, let's do cross multiplication. I-cross multiply natin yan siya. So this is 2, 3, 4. Tapos yung dalawang 0 kasi minomultiply natin. And this will be 18,000 x. Para ma-isolate natin si x, pwede mang hindi muna natin gawin yan. I-keep lang natin si 18 dito sa denominator dito. So therefore, 23 na pala yan, 23,400 divided by 18. Para mas madali, cancel natin itong dalawang 0 na ito. Na-solve na natin yan. Itong 234, now divided by 180 and that is equals to 1.3. Now, ilagay natin yung percent sign. Kasi, mayroon na tayong 100 dito percent. So, this is 1.3%. Now, doon tayo sa shortcut. Ang kagandahan dito, napansin nyo, yung mga choices, lahat merong 1, 3. Ang tanong, what percentage of 18,000 is 234? Si 234, yan yung parte lang siya sa 18,000. Hindi siya baliktad ha. Si 234, yan yung parte lang sa 18,000. Part lang siya sa 18,000. So, letter A, cancel na yan. Kasi unless na lang kung mas malaki itong part na ito kaysa mismong 18,000. Ito ay cancel na rin. Now, ang 10% sa 18,000 ay 1,800. Ang 10% dyan. Si 234 ay super less than pa sa 1,000. So, therefore, hindi rin siya 13,000. So, ang sagot dito ay nag-iisa lang naman yan, yung less than 10 dyan, which is 1.3%. So, bali, itong number 2 ay masolve mo within 3 seconds. Basahin mo lang sa choices. Isa lang naman yung 1.3% dyan or less than 10. Yan na yung sagot. Pero never memorize the answer. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinosolve. Next, number 3. What percentage of 600 is 750? Mas malaki si 750, yung part bali natin, kaysa ating 600. So therefore, eliminate na si A and B. Ngayon, medyo kunting malapit lang yan. So, para mas sigurado tayo, isolve natin yan.
Solution number 1. Yung katulad kanina na pag-solve natin, let P be that percentage. Later on, i-multiply natin ng 100. Ang of multiplication, tapos yung 600, ang is equals yan, 750. Para ma-isolate natin si P dito, since si 600 ay pang-multiply sa P, pang-divide na siya kay 750. In other words, nag-divide tayo ng 600 to both sides para ma-cancel 600 dyan, isolated na si P. So, P is equals to 750 divided by 60. Para madali, i-cancel natin itong isang 0 sa taas, isang 0 sa baba. Now, we have 75 divided by 60. Ilang 75? Ilang 60 ba sa 75? Isa. 60 times 1 equals 60. 75 minus 60 equals 15. Tapos, magdagdag tayo ng 0, pero bago yan, lagyan natin ng decimal at i-align sa taas. 150. Si 150, ilang 60 ba yan? And that is 2. So, 2 times 60 is equals to 120. 150 minus 120, that is 30. At magdagdag pa tayo ng isa pang 0. Now, 300 divided by 60, and that is equals to 5. 5 times 60 equals 300. 1.25. I-change pa natin yan, i-convert pa natin yan to percentage. So, i-move natin itong decimal to the right, 1, 2, twice. At maglagay tayo ng percent sign. So, this is 125%. So, letter D ang tamang sagot. Another solution. Yung katulad pa rin sa ginawa natin kanina. Another solution. So, we have itong 750, yan yung part, so over 600. That is equals to x over 100. Para yung sagot natin dito ay direkta na percentage. So, mag-cross multiply tayo. Pero gaya ng kanina, instead na i-multiply din natin yan, pwede namang i-keep lang natin yan. 750 times 100. So, this is 7. Tapos, dagdag ng isa pang 0 over 600 equals x. Kasi ito yung hinahanap natin, kaya na-isolate natin yan siya. Now, itong dalawang 0 sa taas, dalawa sa taas at sa baba, i-cancel lang natin yan siya. Pareho lang din ang sagot. 750 divided by 6, and that is equals to 125. At ilagay mo na yung percent sign kasi tapos na tayo nag-multiply ng 100. So, x is equals to 125%. Next, number 4. What is 7 1/5% of 465 rounded to the nearest tenths? Convert muna natin into decimal. Pero bago yan, sulat muna natin. Ang is equals yan siya. 7 1/5%. Ang of multiplication, 465, ay ating ikopya na lang natin. 7 1/5% ay pariho lang sa 7.2%. Meron pa siyang percent sign. I-convert natin to decimal. 7.2%. Mag-move tayo ng decimal to the left side twice. 1, 2. Dito na yung decimal at yung space, lagyan mo ng 0 at i-drop mo na si percent sign. So, this is 0.072. Therefore, this is 0.072 times 465. Kopyahin muna natin dyan. I-multiply lang natin siya. So, isa-isahin natin pag-multiply. 465 times itong 72. Okay. 5 times 2 is equals to 10. This is 12. 13 carry 1, and that is 9. 5 times 7, that is 35. So, 3, 30, 42, 45.
428, this is 32. At i-add natin yan siya. So this is 0, 8, 14, carry 1, 3, 3. Now, yung decimal natin, 1, 2, 3, tatlo. So, 1, 2, 3. Kaya ang sagot ay 33.48. Rounded to the nearest tenths. Ito yung tenths natin. Ito ay more than 5. So, i-out mo si 8 at itong si 4, mag-add up tayo ng 1, that is 5. So, ang sagot ay 33.5. Asa man siya? Letter C. Now, let's do another solution. I-keep natin yung fraction dito. Gawin natin siyang improper fraction. 7 and 1/5%, gawin natin 36 over 5%. Paano yan? 5 times 7, 35 plus 1 is equals to 36. Tapos i-keep mo yung denominator. Bali, itong mixed numbers natin na 7 and 1/5%, ang equivalent niya sa improper fraction ay 36 over 5% times 465. Now, para ma-drop si percent dyan, percent means per 100. So, therefore, itong 36 over 5%, so percent means per 100. So, itong 100 na to, yan i-multiply mo sa 5 natin. So, therefore, this is 36 over 500 times 465. Itong 36 over 500, ang equivalent niya dyan ay pariho lang din kanina na 0.072. Itong 36 over 500, pariho lang yan siya. Now, pwede na tayong mag-multiply. Hindi na lang natin isa-isahin. 36 times 465, and this is 16,740 over 500. Itong dalawang 0 na to, isang 0 sa taas, isang 0 sa baba, pwede mo namang i-cancel yan. So, ang natitira na lang ay 1,674 divided by 50. At ganun din naman ang sagot, 33.48. Tapos, rounded to the nearest tenths. Dito tayo. So, this is 33.5. Next, number 5. 62, sulat natin, 62.5% is equal to, ang nasa choices, mga fraction. Again, percent means per 100. So, this is 0.625 or per 100 means per 100. So, mayroon pa tayong dalawang 0, 1, 2. So, this is 0.625. Isa pa, para hindi kayo malito. Dito na lang tayo. Kung i-convert natin to decimal, mag-move lang tayo ng 2 decimal place to the left at i-drop mo yung percent sign. So, meron tayong 0.625. Ngayon, gawin nating fraction. Kopyahin si 6 to 5 over. Maglagay ka ng 1. Now, yung zeros natin. Yung decimal na dito. Ibalik mo. 1, 2, 3. Tatlong 0 ang ilagay mo. Nagets nyo ba? Ito ay 0.625. Ngayon, kopyahin mo lang si 625. Maglagay ka ng 1 sa denominator. Itong decimal mo, ibalik mo sa right side hanggang ma-whole number itong 625 na to. 1, 2, 3. Nandito na sa decimal. Tatlo. So, ibig sabihin, tatlong 0 ilagay mo sa denominator. 1, 2, 3. Now, we have 625 over 1,000. Hanapan natin ang greatest common factor para ma-list natin yan siya. At ang greatest common factor dito ay 125. 625 divided by 1,000
125, and that is equals to 5. 1,000 divided by 125, and that is equals to 8. Kaya ang sagot dito ay 5 over 8. Isa pa, balikan lang natin ito. Delete natin, balikan natin yan. 62.5 over 100 kasi nga percent per 100. Wala na yung percent sign kasi meron na tayong per 100. Ngayon, itong point dito, decimal na to, i-move natin ones to the right, so 625 na siya. Kung nag-move tayo ng ones, magdagdag ka ng isang 0 kaya 1,000 na siya. 625 over 1,000, pareho lang naman dito. Tapos, hanapan mo na lang ng greatest common factor which is 125, kaya ang least na nito ay 5 over 8, kaya yan na yung sagot. By the way, before we will end this video, balikan lang muna natin itong si number 1 kasi napaka-importante yung shortcut. Hindi ko nabanggit yung shortcut dito. Ang kagandahan sa number 1, yung mga choices, madaling hanapan ng shortcut. 14% of 232. Ang 10% sa 232 ay nasa 23.2. Ngayon, mayroon ka pang 4%. Mayroon ka pang 4%. So therefore, dapat hindi bababa ng 23. Eliminate natin si 3 at saka si 16. Ngayon, hindi naman masyadong mataas na 165. Isa lang ang natitira, si 32.48. So yan na yung sagot. Now, para sa mga bago pa sa channel ko, pakita ko lang sa inyo yung FB natin. Kung gusto nyong isend ko sa email nyo yung printable na reviewers, isend nyo yung email nyo sa akin. Or kung meron kayong mga reviewers dyan, lalong-lalo na mga math problems, pwede kayong mag-post dito sa Philippine Civil Service Review for All kasi marami din tayong mga members na haping sagutan yung mga tanong ninyo. Otherwise, pwede rin kayo mag-share sa mga iba pang parts sa civil service para pang-review na rin sa ibang member natin, sa ibang members natin. Meron din tayong FB page at iba pang FB group na lagi kong tinatambayan. Abangan yung mga future videos natin. Thank you for watching. God bless.